2022 FIBA Asia Cup, kakaharapin ng Gilas ang Japan in a win-or-go-home situation, matapos sila matalo laban sa New Zealand. Sinabihan ni Coach Chot Reyes ang mga players niya na need nila kalimutan ang pagkatalo na yon at mag-focus sila sa makakalaban nila ngayon. Match the style of game they're going to play. They're both going to play relatively high-paced, pretty free-flowing. Sa nakalipas na dekada ay 6 na beses nang tinatalo ng Gilas ang Japan, pero iba ang makakalaban nila ngayon na pamumunuan ni Yuta Watanabe, at meron pa silang naturalized player na si Luke Evans. The FIBA Asia Cup, the qualification for the quarterfinal, and Philippines taking on Japan. Points. How about that? Nobody picks up. Nishida as he flies in for the 2 points. There's Tamayo going up, missing. And pass whipped over to Watanabe. Suda from long range. Tamayo, just a complete player, isn't he? Yeah, he truly is. Nasa kalahatian ng first quarter, mapapa-timeout si Coach Chot Reyes upang mapahinto ang momentum sa Japan na nagpapakawala ng 3 mula kina Nishida, Suda at Watanabe na hindi masagot ng Gilas. Tanging si Tamayo at Belangel lang ang nakapuntos. Belangel from the baseline. Watanabe open, nails it. He's going to take it all the way, and he's fouled by Tamayo. You know, don't think he had his best game, to be honest, but it's with the rebound. Out to Suda. Go! Decide to penetrate. Finish your layups. They're not going to block your shots. Alam mo ang layup natin eh. After ng timeout ng Gilas ay hindi pa din nila makuha ang kanilang laro. Samantalang patuloy ang napakadaling puntos para sa Japan, na nanggaling naman ngayon kina Nishida, kay Yoshi na naka-4 na field goal, at sa 3 free throw ni Harimoto. Samantalang sa Gilas ay tanging si Kiefer Ravena ang naging agresibo. Now Kiambao, here's Nishida. Oh, good drive. Good, there goes Nishida, anticipating and drives in. And Ravena, ooh. Yoshi, this time he gets it to go. Shot clock down to 4. Kiefer Ravena, boy. Matatapos ang first quarter na lamang ang Japan ng Daisy Size, dahil ito sa pinakawalan nilang 4 na 3 points, samantalang sa Gilas ay 1 lang. Tapos ay nag-ambag pa sila ng 6 na free throw laban sa 1 lang ng Gilas. They just set out. So Yoshi on the break, hands it off, Watanabe. And Yoshi there for the putback. Now the baseball pass up to William Navarro. Well, 32 points in the first quarter for Japan. Nishida should have come in earlier. There's point Eram, quick pass to Kiambao. Pagpasok ng second quarter, hindi na pumapasok mga tira ng Japan. Naka-4 na field goal ang Gilas mula kina Kiambao, Navarro, Parks, at Eram, na walang ganti ang Japan, kaya napa-time out sila sa 6 na minuto sa second quarter. William Navarro this time inside the arc. Bobby Ray Park, and he's doing a good job. Boy, Eram for 3. So, really toughening up here on defense. There's Togashi. Good. He wants to take the lead. Wide open, Belangel. From Togashi, the difficulty level of that pass. Boy, I think he's one of the ones that around the basket like Togashi. Just kind of. Pagkatapos mag-time out ang Japan, bumalik ang mga tirada nila sa 3 mula kina Suda at Togashi, samantalang ang naisagot lang ng Gilas ay 2 field goal ni Parks at free throw ni Lopez, kaya time out ang Gilas dahil Daisy Size na naman ang lamang ng Japan. Bobby Ray with a little runner. Suda, the 3, good! Pass. Evans. And wow! What a play by Lopez. Evans, and this time he goes strong and banks it in. Now he's missed a layup, but good hands by Philippines. They knock it away. As he will in 3, 4, 5 years' time? No, of course he doesn't, but yeah, the Japanese offense is just an unstoppable machine. This Japanese offense because... Timeout Philippines. Let's go down to the huddle. Pero hindi nagawang pahupain ng Gilas ang Japan after ng timeout dahil si Watanabe naman ang kumana sa kanila, kaya natapos ang first half na lamang pa din ang Japan ng day 6. Japan here in the first half, they lead at 50-34 of the Nishida. Sa panimula ng third quarter, ay naging 19 pa ang laman ng Japan sa 3 points ni Nishida, nagawang maibaba ng Gilas sa 14, pero talagang pahirap sa kanla si Watanabe. He's going to stay on the strong side. And Togashi with the alley-oop. Pabor na sana sa Gilas ang nangyaring pagkakatapilok ni Watanabe, kaya siya nilabas, naibaba nila uli sa 13 ang lamang pero mga tirada naman sa 3 ng Japan ang nagpapahirap sa kanila. Bobby Ray Park, Togashi, steps back, and it's quickly cancelled out. But 30 Ravena. Long way to go. Togashi another 3. And Belangel, good! Tapos ay naka 3-point play pa si Evans, kaya naging 17 ang hinahabol nila, na ibabasa na ng Gilas sa 12 na lang. Kaso si Evans naman ngayon ang pahirap sa kanila. Harimoto gets rejected by Aron. Devainer drives in, banks it in! Look out here. Luke Evans drives in, powers his way up. Nishida takes the bump. In the fourth quarter of them fight back is the Philippines. Matatapos na ang third quarter na nasa 17 pa rin hinahabol ng Gilas. Pero nagawang maibaba ito ni Kiefer sa 14 ng maka 3-point siya. Kung pumasok lang sana ang buzzer beater niya ay 11 na lang sana. Oh, he banks it in. Familiar. Full fouls. Ravena for 3! Kiefer Ravena! Pagsimula ng fourth quarter ay nakapuntos sina Kiefer at Trey Parks. Para maibaba pa sana nila kahit gang 10, pero ginagantihan lang sila ni Evans na kanina pa sila pinapahirapan, kaya bumabalik lang sa 14. Tapos turnover pa si Ray Parks, kaya timeout agad Gilas, lubog sila ng day 6. I hear you, Mark. I hear you. Tamayo. Ravena, oh, nice move by him. Oh, what a finish! Minamalas pa ang Gilas dahil nag-fold out si Tamayo. Tapos na technical pa. Free throw kalaban sa kanila pa ang posisyon. Maya-maya, si Puy Eram naman na technical dahil sa unsportsmanship foul. Kaya free throw na naman ang Japan. Tambak na Gilas ng 20. Yoshi. There he is. Putting it from the right, that's another 3. Right. And the love and the interest. Yeah. There's Ravena getting blocked. And gets another one to go. Puts them out into a fast offense. Close he is, hand in the face the whole time. I feel like they've got a lot of work to do, the Philippines. They've got... Wala na talaga. Makapuntos man ang Gilas pero pahirapan, samantalang ang Japan ay 3 points ang pinupukol. Palagi pa silang nakakapag-free throw, ipapasok si Renz Abando. Susubukan niyang magpakilala sa taga-Japan pero pati siya ay napituhan ng offensive foul. Yeah, because he plays more minutes than anybody. It's unfortunate. Okay, but this is a full roster tournament. This would have been a player... 3 minutes, do some, you know, change things up. He's stuck with the same rotation. Had Tominaga open, but now they get it to Abarentios. Desperate to get on the score sheet. Sato says, well, I'll take it, and he banks it in. Speed at midcourt, and Chot Reyes knows his...